konnichiwa. I'm here again showing or sharing our ganap in the Philippines when my niece and my sister trying to sell the unwanted stuff. So, ito lang ang buhay sa Pinas. Simple, happy, and peaceful. Enjoy watching, everyone. Thank you. Itong mga kambal ko na niece, mga kawaray, example sa tindahan nila, pag may umiinom, yung mga bottle kinikip nila, yung mga gamit sa bahay na hindi na mga gamit kinikip nila. So at least alam nila paano kumita ng pera sa simpleng bagay. Makikita naman natin na excited sila at saka check talaga sila kung ano yung mga kinukuha ni kuya. So sa liit ng bagay, nakaka-earn ng money, alam nila yung value ng money, hindi lang always TikTok, mga char-char. Sa basic na paraan, malalaman nila na mahalaga pala itong mga gamit-gamit na to, hindi pwedeng itapon, kung pwede naman nating itinda. So ganon yon mga kawaray, share ko lang yung isa sa pagdisiplin ko sa aking mga pamangkin, the same of course sa aking anak. Share lang yung mga ganap, okay? So continue watching. You and I, we were meant to be. I feel it in my soul, feel it in my soul.